may tawagin mo. Musmus lang. Masabay ba sa mga tumusmus lang. Pagkain ka mga karuwa.
Ay, ingat na hitatayin likod ko. Ay, napahila pa, hindi na taas ko. Magkamahulog pa lang sa kanya, biyak-biyak ko. Ano na nangalay doon? Mangyampa ko mamatay. Isi mo may. Tiyaga naman sino may sapatos mo.